Alright, ataw. Ang dami nagbibilad ng palay, oh. Okay. Alright. Good morning pala sa inyong lahat, no? Ako nakapagbati pala kanina. Hindi ako nakapagbati ng good morning. Sobrang excited ko na subukan tong si Red. At syempre gusto ko kasi subukan talaga yung bagong spark plug na nabili natin. So, parang okay naman siya. Okay naman dun sa makina. So, ano ba yung mga naging sintomas, mga kalaban-kada, na maliitin na pala yung spark plug? Bali, ang unang-unang nangyari kasi hard starting siya. Tapos ganun na nakakalayo na ng takbo, nagpapalya-palya na siya. Tapos yung idle niya hindi na steady yung dito sa may idle niya, no? Tapos napakalakas sa gas. Baka sa hindi niya na nasusunog yung gas. Tapos para na siyang nasasakal. Ito pala yung isang dahilan kaya minsan pag gano'n na ihahataw ko si Red, ano siyang, alam nyo, parang nabibitin, hindi makausad. Kasi kulang na pala siya sa supply ng kuryente. Sinubukan ko pala sa mga ibang spark plug, yung mga nabibili dyan sa bayan. Ayaw, talagang nagpapalya. Siguro mga hanggang bayan lang, wala. Masisira na agad yung spark plug, hindi kinakaya. Kaya yun, sinubukan ko mag-order nung original na spark plug ni Red, no? Ng Rider. Iridium pala yung order ko. Iridium na spark plug yung na-order ko, mga kalabarkada, na NGK, sa halagang 240 pesos. Pero okay naman, oh. Hindi naman na namamatay. So yun yung mga symptoms na palitin na yung spark plug ko ng Raider. Iwan ko lang sa mga ibang motor, no? Kasi siyempre dito ko lang naman nasubukan sa Rider talaga kay Red kung ganun na nangyari. Kaya minsan hindi ko ito na ibabiyahe.
Gawa ka nung yun nga. Tumitirik-tirik ako. Pero sabi nga nila, hindi kompleto ang biyahe mo pag wala kang tirik. Pambira. Pero okay naman, kumanda yung hatak ni Red, no? Grabe, lakas itong bike na to, ah. Itong bikers na to, lakas. Oh. Uy. Abats ko pala yun, ah. Sabi, tumatakbo na ako ng 60. Tumatakbo na ako ng 60. Tumatakbo na rin pala siya ng 60. Lakas. Shout out sa'yo, bro. Jason Callen. Ikaw pala yan. Alright, ataw. Woo! Ganda. Ayos. Dati hindi ko mapatakbo ng ganito si Red, oh. Lakas! Shoutout pala ulit sa pinakurtaran ko na itong spark plug. Sulit! Lalong lumakas itong alaga ko. Oh, yun pala mga kalabarkada nyo, isang dahilan na nagbiyahe tayo. Bibili tayo dito ng Manila ko na lamang. Oh. May magkano pa sa ribs? Sa ribs kuya? Dito to 30. Ito 30? Pag dito, 320. Magkano dyan? 320 kasi ano to eh, patining ito, inahin to para sa okasyon to order. Order to? Ah, Dito siya meron tayo dito sa patining. ito lang sana ang bibilhin ko, ribs lang sana. Ilang piraso daw? Kahit na kung lang sana kalahating kilo lang. Dito lang kita. Kalahating kilo. Dito pala tayo mga kalabarkada sa may triangle dito sa Anda, Pangasinan. May bilihan din kasi dito eh. Galing. Talsik lang siya nakatalsik. Kita ko kasi sa Facebook, parang araw-araw yata eh, bago yung baboy nila dito. Yan, makita nyo naman, bagong katay oh.
Ay, kuya, okay lang sa'yo vlog. Sino po? Ayun. Ito ko rin sir, hindi kasama ng laman. Sige. 1, 2. Ay, yung karne ko pala. Hindi ko na makalimutan yung karne. Ano po yung base nyo? Yung parang, alam ko, lechon ng Cebu, karakar yun, di ba? Karakar. Yung Tagaluto ko, taga-Kasal Cebu. Ay, taga Cebu ka? Ako Tacloban. Ay, Tacloban ka? Di ba Tacloban, Bisaya din yung salita nila? Waray. Waray, no? Waray. Amang Leyte. Waray. Pero nakakaintindi ka rin Bisaya? Unsa na adlaw karon? Yo. Unsa na adlaw karon? Lunes? Ay, Sabado pala. Tama na. Yun lang alam ko sa Bisaya. Salamat kaya. Thank you. Pabili din tayo ng sitaw. Ito pabili nga po ng sitaw. Kunti lang. Magkano sitaw? Yan lang. Yung sitaw. Parang one stop shop na rin kasi dito sa may triangle na to. Marami na rin bibenta dito, mga paninda. So imbis na yung mga taga din sa amin pupunta ng bayan, dito na lang sila nag-stop. Magkano yan tayo? Sampo? Magkano ang talong ito? 60. Isang piraso lang. Alright mga kalabarkada, pauwi na tayo. At okay naman to. Okay naman itong spark plug na nabili natin, no? Sulit yung na-order natin yung spark plug. So, takbong pogi na lang tayo dito dahil malubak yung ulan. So, nalalim. Yun o, kita nyo mga kalabarkada, kahit na nakaminor, hindi na siya namamatay-matay. On. Alright. Pwede na ibiyahe ito.